Ayan, nag-uumpisa na silang manguha ng kuwaw. Ayan, o. Oh. Ah, kuwaw, anong kuwaw na yan? Ang kuwaw yung fish. Ha? Ano? Ano yan? Tuluwaw. Akala ko tungaw. Tuluwaw. Tuluwaw pala. Naku, anong itsura niyan eh? Para tayo mangunguha kung natin. Inuman lang yan. Ay ha? Wala kabahay-bahay dito. Ang isa. Ayan. Ayan. Wala kabahay-bahay. Yo, what's up? Magandang tanghali, Kafa North. At may bagong vlog tayo. Ayun po bago tayo ay mag-umpisa mag-vlog, salamat tayo kay Papa God na binigyan tayo ng buhay, lakas at parang biyaya sa araw na to. Okay, time check po tayo. Alas 12 na po in punto. Yan po, maliligo po kami sa dagat. Yan, sa ibang dagat naman to ang dadaanan. Ito, may dala akong kaldero. Yes, okay, let's go! Okay, kami may mamansin. Tapos kukuha kami ng kabya sa araw na to. Ang dami kong habit o gagawin ngayong araw na to. Ayan, tingnan tayo. Ano? Yes. Ayan na si Mrs. Malayo na. Nakakahingal tong dagat dito. Patas. Pababa. Ayan, oh. Ayan na. Ayan. Ibang daanan naman ang aming dinaanan. Ibang lugar ang pupuntahan namin. Nakakahingal. Oh. Yopa. Ang sarap lang. Ang masarap sa pakiramdam na palagi ka naliligo sa dagat. Tapos yung makikita mo ganito. Oh, di ba? Di ba, guys? Sarap, ano? Yan. Yan. Okay, malapit sa dagat. Naririnig ko na yung kaluskus ng dagat. Yan na. O, diba? Yan. Lipat naman sa kamay. Ang bigat ng dala ko, kanin. Yung kasama kong iba, ando na. May mga dala ring ulam. Yun. Yo. Yes. Ay, marinig ko na yung huni ng ibon. Ibig sabihin, pag humuni po yan, aga alas 12 na. Ayan. Nakakain niya na yung mga anak niya. Ano, ang ibig sabihin yan, natawag, kumain na tayo, sabi ng ibon. Diba? Ayan na si Irene, oh. Hirap na hirap. Nagaling ko niyang gout dito sa paliligo sa dagat. Uy, sarap. Ang lalambat pala kayo mamaya, mamamansin, ang dami kong dahil nagpakuha ng lambat kong aking kumpare. Yan. Baka kumpare sa pag-anak sa binya ay biya kasal. Okay, nag-anak po ako ng kasal. Utang ang kim-kim. Bale, para nating utang na yun. Ayan na yung dagat. Tapos tayo. Ayan na. Yes. Ayan na yung dagat. Ayan na yung dagat.
Iba. Ayan na, lumangoy na. May tumalon na. Okay. Yan yung dagat. Ayan na, may mga bangka na oh. Yun, may maliligo atang iba oh. Iba. Aray, natupaso ako. Paso ako sa dala ko. Ayun, may bangka ron yung gagamitin mamaya namin. Ayun, may aso pa oh. Yan. Yung dagat na yan. So, sige, punta tayo dun sa gagawin nating oh. Yes. Yan. Uy. Ayan na. Tayo. Ito naman yung di ba may sinasabi silang white sand. Ito naman ay black sand. Ayun no. Ayan. Ito kasi yung lugar kung saan madalas may mga ginto. Ang buhangin na to. Oh. Ayan o. Ayan o. Oh. Ayan. Tayo magpaparingas na para pang ihaw. Ayan. Ito yung aming bagong spot ngayon oh. Bagong tanawin. Sayan. Sayan ang mga bagong tanawin naming. Wow, ang ganda ng misa. Ayan. Okay, kat na masarap dito. Pag tamindagat ka lang. Okay, nakakuha na agad kami ng ihawin oh. Galing talaga ng mga kasama ko. Kanila lang yan oh. Sarap mabuhay talaga sa tabing dagat eh. Ayan. Nakakuha ka agad kami ng ihawin. Ito. Eh, sa diba sa dagat galing to no? Diba? Okay guys, mag-uumpisa na kaming mamansin ng pamangkin ko. Ayan no? Ano na kami ng tawag yan, yung gamit sa pamansin. Dito. Ayan. Dito po kami sa lugar, sa mabatong lugar. Ayan. Bisa kami nagpain na po. Ayan. Ito po yung kanyang pain. Ayan. Hipon. Hipon. Oh, napunta. Dito napunta, oh. Doon yun. Yan. Ilang ata eh. Ang laki ah! Ang laki ng huli oh! Baka makahuli yun. Ayan. Okay, ito yung pulutan namin. Ayan ang inumin nila. Ito yung mga ano. Yan na si Ari, namamulutan. Walang hilig mamulutan dyan si Ari. Ayan, ito na, maluluto yung nahuli ni Boboy. Ito, nakahuli siya ng salmon. Ayan, oh. Salmon to sa Maynila, oh. Tanda, nang nahuli.
Yung takulang pa yung Friends. Okay. Sarapan lang sa Maynila ka eh. Yan. Ay, sa Maynila, nasa tabing dagat. Ayan, mangunguha na kami ng kuwaw. Ang ibig sabihin ng kuwaw, hindi ko pa alam kung ano yun sa Tagalog. Pero pag nakita ko mamaya, alam ko sa Tagalog kung ano yun. Ayan po sila kuya. Binubulabog yung isda para pumasok sa kanilang lambak. Ayan. Galing ng ano, talagang hirap ng isda. Yun, hirap na silang lambat talaga. Ayan. Ang ating lambat nila. Ayan. Okay. Oh, sayang mga nyo. Ano, nana ng baha. Ayan. Naglalambat sila kuya. Babaw lang pala yan dyan. Oh. Ayan. Yes. Ganda rito. Dito pala maganda maligo. Babaw lang. Oh. Ayan, oh, naroon ng dagat. Oh. Kakainin ng dagat tong lugar na to. Wala na. Kaya tingnan natin kung may huli. Tingnan natin. Kung may huli sila. Yes. Okay, umaya na lang. Ayan, yung karagatan dito. Ayan, oh. Mahapit na kami sa bundok. Oh. Layo pala ng pangunguha ng kuwaw. So, sila ang nakakalam kung saan nangunguha ng, alam ko yung ano, yung sinasabawan eh. Nakalimutan ko lang. Yan, naglalakad kami sa baybayin ng dagat. Ay, ikot-ikot kami. Layo, no? Diba? Sarap. Guys, ha? At hindi ko makita pa siya na yung aking camera kasi sobrang init eh. Yan, nakikita ko pa rin tama. Kung nasa ulian, dapat nasa unahan ako eh. Yan. Para man ngayon. Yan na. Tayo ngayon sa baybayin. Malayo na to. Inikot lang namin eh. Ayan po. Tayo ikot-ikot. Parang sarap ng ito ka maligo. Yung tubig kanina dumating na alas 12. Lalim. Ngayon wala na. Baba ng tubig. Dagat. Yan. Okay. Wow! Ang sikat ng araw. Tangkik po tayo. Alas 12:30. Ito kami maghuhukay ng ginto. Yan po. Yan. Ang buhangin dito. Hindi na kulay itim ang buhangin dito. Kanina pinunta naming kulay. Ayan, video na. May puti-puti ng konti.
Ayan. Bakit dito? Wala ba rito? Doon pa? Mababaw ang tubig doon kahit pumunta ka doon. Tingnan mo yung tubig doon. Oo nga, no? Hanggang dito lang. Oo nga, no? Tapos hanggang mamaya yung pagpahunas pa. Kahit nandoon ka na, ang tubig kapiraso na. Oo. Ayan, o. Ayan na itong adventure na to. Ayan, nakauwi na yung, yung kanina, nagbayad ng kuryente. Alam mo kung saan dumaan? Sa dagat lang siya. Tabing dagat. Ayan. Ayan. Mahaba ng linakan dito. Hindi, kasi marami nagbabayad eh. Oo. Oy, makuluwaw kita! So, si Japanese, ay doon, hali! Makuluwaw! Hoy, may bilinig, ano yan, nagpuhulag. Nahulag ba? Teka, hali. Bakit talaga na nagsapay? Nag-exercise. Maski, mapakalarap nila na ako. Oo. Oo. Talagang mahalaga ang pera niya. Pero pinasasabong daw lang, natatalo sa sabong eh. Ayo, ano. Doon talaga, ano yung gulag siya. Doon yan lang na yun. Oh. Rawis na ito. Rawis na. Pawis na to, wala. Pero maganda na rito, magandang. Ito yung maganda gawing beach. Ayan, oh. O yung may mga namamana, namamana sila. Hindi na mamana yan, ang ano yan dyan. Mamana, mababaw lang. Hindi man mga takaing isda, sa babaw pupunta. May lambat yan, may lambat. Ano ba yan nga? Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Hindi yan. Kulay itim nila. Ha? Parang naghuhukay, naghaharap pa ng ginto niya na. Kabya pala, kabya. Ayan. Hindi naman kayo naman na. Oh, tabing ano pala to, tabing may tubig pala, galing saan? Oh. Para pala nangunguha ng suso, ganun din eh. Pag nung nalambat yan, Irene, nalambat yan. Kasi mababaw na. Kukuha tayo, tingnan natin. Kung meron. Wala. Shhh. Wow, tayo na. Oh. Wow, kung tawagin. Ayan po, naghahanap po sila ng ginto. Ayan. Ito po yung ibangan ng makakuha ka ng pang-ulam. Ayan. Ayan o. Ayan, mga naglalambat. Ang babaw ng ano. Nasa itsura yan rin? Wala pa nga eh. Wala pa? Wala namang laman yan eh. Wala pa.
Wow! Maghahanap tayo rito. Okay. Yun, nag-hukay sila nasa buhangin. Hindi naman kailangan na rin pala ng ano, kakamayin mo lang eh. Oh. Ay, kuya na. Ano ba yung narin kainin? Napuganay. Ang liit lang. Oh. Masiram talaga ini. Kaya lang naliliit sila. Ayan, ayan, pakita mo sa akin yan. Ayan. Ah, oo. Ayan, yung tawag dito, dairos. Ay, kailan niyo ko kuya lang sa akin? Okay, nakakuha na siya ng kape. Ano ba itsura niyan? Ah, yung ano to. Kabiyak nga. Yung in-order ko rin. Yun, no? Oo, ano to? Nakalimutan ko ta. Alam ko na. Dito kabya, ang tawag sa Maynila to, no? Yan, dalawa na, ayan, oh. Okay, camera man ako eh. Kung alam, kung ma-under to, sabi mo na. Lagay mo yun sa loob. Hirapan na kami. Ito yan, akin yung tubig mo. Okay. Yan. Ano lang pala ang ano, style yan para makakuha ka, oh. Dapat may dala pala tayong ano. Kuan. Dapat kumuha ka ng bulldozer para tag-hukay niya. Nasa dulo ng dila ko. Kasi dati akong umuorder. Dati, di ba, umuorder dati sa may ano, sa gilid ng ano. Ayan. Nakakuha na siya, 4 na piraso. Ang hirap palang manguha ng ano yan. Talagang magkakalkal ka pala ng buhangin na yung bato. Ayan, oh. Talagang pahirapan yan. Yes, ayan, oh. Meron din dumunga pero meron silang lambat. Okay. Punta nga ako. Tingnan natin yung huli nila. Marami na kayong huli, kuya. Yan. Oh, ano to? Ilan to? Lambat? Lambat nyo? Kahit paano? May patingin nga. Ayan, ang huli nila, oh. Wala, ang liliit. Ayan. Sumama ko rito. Ano pakala ko? Dinadampot tayong kuwaw na yun. Kuwaw, ano ba? Tawag niya. Ang hirap pala niyan. Natin dito naglalambat. Ayan, hukay pa, hukay. Yung ginagawa pala niyan, pangunguha, oh, si Erin, oh, naghuhukay, oh. Hukay. Baka may ginto dyan. Ayan. Saan ang kamay mo? Bah, yan ang nakuha niya. 1 oras na yan. Okay na, uminom na sila. Manangunguha ng kuwaw kung tawagin nila. Oh. Ayan. Okay. Uwi na ko. Ito tayo. Ito tayo sa... Oh. Okay guys, tingnan mo naman yung lugar kung saan kami nangunguha ng kuwaw. Ayan. Malapit na sa bundok. Ayan, bundok na, no? Sarap. Sarap panoorin. Ayan, no?
talagang napakagandang lugar kasi wala pang mga tao gaano itong pinuntahan namin. Wala, talagang bundok sa tabing dagat. Ayan. Ganda sana kung mayroon kaming tent. Okay. Ito, puro nyugan lang yan. Ayan, oh. Kayo ha. Ayan. Wala kabahay-bahay dito. Yung isa. Ayan, oh. Ayan, oh. Wala kabahay-bahay. Dito may mga ano siguro. Pupunta rito para ayan. Magkukupras lang. Kasi siguro to inaabot to ng dagat eh. Tama yung mga nyug, oh. Tinatangay na ng dagat. Ayan. Galing, ano? Parang okay, kapit ulit kayo pag malapit. Okay. Malayo pa rin yung aking destination Bale. Ayan oh. Lakad. Tagal. Ang tagal. Ako'y mag-isa na lang. Iniwan ko sila. Ay, nauuhaw ako. Ayan. Inikot ko kayo ha para makita nyo itong ang tawag nito gilid ng ano bang Tagalog sa ganito, parang ang tawag dito may bayan ng dagat nun. Ayan o, nasa baybayin ako, inikot ko itong baybayin ng dagat. Ayan, wala magandang pang thumbnail dito. Ang gandang tanawin, nakakabighani, ano, di ba? Yan, wala ka mang makita ditong tao. Hindi, nangingisda lang. Walang bahay rito kasi ang sabi daw, magtumataas ang dagat dito. Yan. Dito, may nadaan akong bahay. Ganda, no? Kala abandoned house to, wala nakatira. Balita ko, umalis na yung nakatira dito dahil nga yung lupa rito, yan, no? Kinakain na ng dagat. Kaya wala na silang choice kung hindi iwanan itong bahay na to. Ang pagkasabi, iniwan daw to nung bumagyo nung nakaraan na malakas. Hindi lang to nakaraan ano pa, ang 2022 bumagyo ng malakas daw. Ayan na, inaabot to itong bahay na to. Kaya ngayon wala na nakatira, abandoned house at tawagin dito. Ganda, no? Ayan. Okay. Mayroon din dito. Wala na, tanggal ang bubong nung bumagyo. Ayan, no? Anos. Kaya talagang natakot na sila dahil nga dati raw hindi inaabot ng baha. Pag bumabagyo, hindi inaabot ng alon. Ayan, no? Kita mo yung bubong, tanggal. Ayan, mga ano na ito, mangingisda lang ito nga. Tira dito. Ayan, oh. Diba, nakikita nyo bang? Ayan, ang dati ang mga nyugan to rito. Ayan, oh. Pang isa, ayan, oh. Wala na. Nagang kakain ng lupa, kakain ng dagat itong lugar na to. Ayan, oh. Diba, sira ang bubong, oh. Ano, nakatira dito. Ano naman yung seawall dito, ayan. Sa lakas ng ano, talagang tinangay. Ayan. Tinangay ng bagyo. Kaya nga nag-alisa na yung mga nakatira rito sa tabing dagat. Kaya baka may ahas pa yun, oh. Ito matibay ito, hindi natangay, oh. Matibay ito. Yan, may bahay rin doon. Wala na, abandoned house na yan. Oh. Yan. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo guys. Tingnan natin dito ha. Ang karugtong nito. Yan. Ayan o. Ayan. Naputol talaga siya o. Diba? Putol na. Wala nakatira dito.
Ito guys, yung tubig galing sa kabayan. Ayan, sa taas. Kaya itong dagat, yung kanyang buhangin, medyo maitim. Ayan. Kasi itong tubig na yan, galing sa kabayan to. Galing sa taas. Ayan. Tapos, pumupunta siya sa ilog. Ayan. Kaya ang ilog dito, ang dagat dito, maitim ang buhangin. Kaya guys, yung ang buhangin dito kaya maitim, hindi na siya kasi nga dito dumadaan yung tubig, malakas. Yan, galing sa taas yan, galing sa kabayan. Aking tropa, yung ko kanina. Ayan mukhang mag-aano si paring Pio ng lambat. Ayan. Ayan sila mukhang nakakainuman na, mukhang mga lasing na. Ayan. Ayun. Ayan, masarap ang inuman nila. Ayan, ayan pala sila paring Pio. Ayan lalaot na naman itong aking mga kaibigan. Ito ang pinsan ng asawa ko, si Kambal. Ayan, sila man lalaot. Manunuri ko lang sila. Dito ako sa Pangpang. Ayan guys, may mga tama na. Ayan. May mga tama na sila. Inuman na. Tatlong puso at tatlong moting leaders. Ayun na, yung dumating na yung mga iniwang ko roon. Ayan. Dumating na sila. Ano kaya kung marami na nakuha to? Marami ba? Meron na, mag-ulam na. Na pang-ulam na yan. Oo. Ikurusan Ha? ko sa usahay na. Pala yung nakuha nila. Ayan, pakita mo nga. Hindi makita nasa loob ng bote. Ayan, okay. Sige mamaya pag nasa tayo. Sige.